Hello Google. Lower volume. No, I didn't hear you. You It's don't. like, hey Google. Hey Google. Reduce volume by 50%. No, I didn't hear you. Hey Google. Reduce volume by 50%. Hey Google. Hey Hi. Google. Doesn't hear you either. Hey Google. Stop. Good morning. Afternoon na pala. Hapon na. Alas 2 na ng hapon, guys. We're having lunch. Oh, is this for me? You made it already? Ito yung ginawa nila. Ang laki naman ito. Hindi ko ito mauubos. But, we have, what's that, babe? Sun-dried tomatoes, really good. Tomatoes, Cheese. and prosciutto. Prosciutto ham. I don't think I'll finish the whole thing, but thank you, Mama. Alright? It's alright. Did you put butter? Mm. Yes, good. Do you want that one? No. You can have that one. Naglinis kami ng bahay, guys. Hindi pa nga ako tapos eh. Wala naman sa plano na maglilinis. Inayos ni Dan yung lights. So, finally, naayos na talaga yung lights, guys. Pati yung nasa closet na ang tagal na hindi ayos. Inayos niya ngayon. So, okay na lahat ng lights namin. And then, I also put away the Christmas tree. Kahapon ko yun. Did we do that yesterday? Kahapon ko yun. The other day, I think. So, yung, filming room ko, it's still a mess, pero it's in progress. Anuin ko siya. Ayusin ko siya, guys. Hindi ko alam kung kailan, pero ayusin ko yun. Pero nagsimula na ako, so which is good. Look at this room, guys. It is messy. We got rid of the table. So now, ganito na yung itsura niya. Hindi ko alam kung kailan ko ito matatapos. Because we will go grocery shopping today. And I've been using this tripod, guys. Gusto ko siya actually. Mas gusto ko siya dun sa Joby na na Gorilla Pod. So yan, mas maganda to. Mas sturdy. Pero we'll see kasi ang aga pa yan, bago pa. Nilagay na din namin siya dito, yung Christmas tree. So, itong storage namin na to, meron siyang bar dito noon. Tinanggal namin yung bar para magkasya yung Christmas tree. And then, nandito yung mga Christmas decors. Ito yung box ng air fryer namin. Malaki siya. So, kasya lahat ng Christmas decors. Lagay ko lang to dyan. Wait. I'm getting ready, guys. Mag-grocery kami, diba? Ayoko maglagay ng makeup. Kaso, yung mukha ko, nagpipil. Yun, nakita niyo ba? Yan. Dahil sa cream na ginamit ko, naman ako kanina, nag-moisturizer, pero once na parang na yung moisturizer, parang nawala na ba? Parang na-absorb na ng mukha, wala, nagpipeel off na ulit siya. So, gagamitin ko is yung moisture pad. Gustong-gusto ko to, guys. Rose moisture pad siya from Comleaf. I got this from Caris. I-leave ko yung link ng shop ko and yung link ng product below. Kung interesado kayo, guys. Ganito siya, oh. Gustong-gusto ko yung mga ganito lately. Yung cleanser din na gamit ko. Oh my gosh, matutumba kayo. Yung cleanser din na gamit ko, parang ganito din siya, guys. Hindi nga lang siya moisturizer, cleanser siya. Na meron din siyang separate na balitig, individual pads pa. So, yan. Yan lang yung ko sa mukha ko. It's very, very refreshing as well. Lalo na ngayon na summer. Ang niya, ang ganda ng effect niya sa mukha. Kasi wala akong makeup, so okay lang maganito ako. Yan. Just to get rid of the, Kmart muna tayo, guys. May bibilhin lang kami sa Kmart. What are you looking at? Look at this. $1 na lang, naka-sale. Pangit lang yung quality, Plastic.
May pineapple din, babe. Pwede lagyan straw. See those? Dami mga. How many? 12? 23? 12. There's 12? Okay. Welcome. Please scan your first item. If you have a Flybuys card, please scan it now. I have the Flybys in my wallet. Mura lang watermelon, guys. 150 per kilo. Kumuha kami ng ganun, kalaki. Quarter. Banana, my love? $3.50 per kilo. Yan, perfect yan, babe. Tatlo? Okay. Ito pa yun. Konti pa. Cucumber, $2.90 isa. I don't have a cucumber. Too expensive. Is it too expensive? That's fine. Just get one. Let's get one. Tingnan nyo ang ano, guys. Bell pepper. Ang mahal. Pero ang laki din naman. Tingnan nyo. Kamay ko yan, ha? Oh. It goes in half, doesn't it? Yeah, half. No, half like this. Lengthwise. Lulutuan ko siya ng ano, yung capsicum na may egg ba? This one's fine. Just one? Okay. You don't like the green one? No. Tingnan nyo yung lobster, guys. $45 per kilo. Dalawa na lang natira. May mga prawns. Naubusan sila ng chicken wings sa deli, guys. So, hanap tayo dito yung pre-packed chicken wings. Asan na? Ito. Wala. Yan, babe. Wala siya nung ano, yung galamay ba? Yan, perfect yan. I think we need, how many More do you than think? that. Yeah, more than that. Isa pa. So, that one. Ayan. Yan, dalawa. Okay na yan? Tingnan nyo to, guys. $1.48 lang. Bilhin ko to, lutuin ko to ngayon. Kailan ba to may expire? Kasi from ano siya, $6 ngayon, $1.48 na lang. Wala kasi masyado bumibili nito mga bones. Lutuin ko to, babe. Maglalaga tayo. Hehe. I'm gonna cook that tonight. Popcorn. That's it. Frozen fruit. Gahanap ako ng almond milk, guys. Try ko lang naman. Unsweetened almond milk. Coles. Gagawa ko ng smoothie. $2. Hanap tayo frozen fruit para sa ating smoothie. Ooh, yes. Good deals. Oh yeah, ito. I don't like coconut. Do you want coconut? No. Blueberries. What else? Raspberry at the back. Okay. What's that? Ooh, ang init, ang init, ang init, ang init. Ang lamig pala. Ooh, watermelon, babe. They have watermelon as well. I'll grab watermelon. Do they have mango? Ooh, Asahi! That's actually really good as well. Raspberries? What else? That's it? Guys, good deal sana. Okay lang, mag-expire sa April. Pasalubong ko sana ba kasi meron na siyang tin. So, magagamit ng tao yung tin. $8 na lang. How much is that usually? Normally, Does it say there? Yeah. It doesn't say. I got 40. But that one is $8 as well, the celebrations. is that Yeah. When does it expire? June? That's May, babe. 5 is May, not June. Oh my gosh. Do you want a hand, babe? Nope. Do you need me? Do you need me, babe?
don't need my money. You need my money. That's alright, just stick it in. Ah, stealing. How many did I? Yes, 3. No, that's alright. Grabe ang init guys. Ang init na talaga. Kanina 30 degrees. Now it's 36 babe. Yeah, it's really quick. Grabe ang bilis magbago ng temperature. Ang init. Tapos na kami guys. Ako. Magnililagang baka. Wala naman sa plano ko. Wala nga akong planong lutuin mamaya eh. Kaya lang nakita ko yung nakasale yung buto-buto. And yun yung gusto ko, diba? Okay. Buang. Ayan, mag-haul tayo guys. Hindi naman namin to kailangan, kaya lang naka-sale eh. 50% off, tapos ito 50% off din. So we got toilet paper and paper towels. Wait. So ito mga $1 something, tapos yung toilet paper $4 something daw sabi nila. So ito lahat guys, $128.84. Dalawang parmesan cheese. Hello, may butas yung isa. Bumili ako ng Coles na version lang kasi $1 something lang siya. Yung Kraft is $3 pero hindi ko sure kung mag-work to eh. Sa gagawin ko, gagawa ako ng parmesan chicken para bukas, para sa party. So, ito-try ko muna siya. Kasi kung mag-work, ito na yung bibilhin ko from now on kasi $1 something lang yan. Parang half price. I got ginger kasi magluluto ako ng nilaga mamaya. Sinearch ko agad-agad. Sinearch ko agad-agad kung ano yung ingredients and merong kasama ginger. I got capsicum para sa ni Dan. Para sa isa sa mga lunch niya one time. Chili para sa ating nilaga. Mag-ano na daw siya, balik alindong program. So, salmon para sa kanyang lunch. And yung kinakain niya with that is cucumber na wala dyan. Isang kamatis. Hindi ko alam kung ano lulutuin ko. Pero wala, naubusan ako kamatis eh. Bumili sila ng isa nito. Dadalhin niya ata to sa kina Tony. Kasi yan yung iniinom niya kasama nung niya. Wild turkey ata yan. 3 milk. Ito yung milk na ginagamit ni Dan or iniinom ni Dan. And then, bumili ako ng almond milk. So, kanina yung pinakita ko yung Coles, sana yung kukunin ko, diba? Pero ito, 80 cents more siya. And ano daw siya? Organic. Australia's own organic almond milk. So, I chose this. Gagamitin ko yun para sa smoothie ko, guys. Mag-smoothie na ako. I will try na i-eliminate yung coffee. So, instead of coffee, mag-smoothie ako. Hindi ko siya ma-eliminate agad-agad kasi addict ako sa coffee. Pero, itatry ko siya. Itatry ko. I got ito din. Probiotic na drink. Hala. It's not broken, but it's dented. Kung ano-ano kasi pinagagawa nitong si Dan sa bag. I forgot kung magkano to. Siguro mga $2 something. Masarap yan. We got popcorn. And we got bacon para sa sa capsicum na dish. And then I got the French onion dip. Magsasnack ako ng guys, ng carrots. O, diba healthy living? Healthy living pa more. Kasi bumibili kami ng isang pack ng carrots, diba? Tapos hindi namin nauubos. Lagi namin natatapon kasi nag-expire. So sabi ko, isasnack ko siya. Ito yung sinasabi ko ay ito.
Mura lang kasi yung carrot. Siguro mga $1 something lang to. Tapos hindi ko siya nauubos. Natatapon namin. Kasi yung ginagamit ko nito, isa, dalawa lang. So sabi ko, kainin natin yan. Kasi hindi naman, kasi masarap naman yung carrots, diba? So ito yung cucumber ni Dan. And bumili ako cabbage para sa nilaga natin mamaya. Chili flakes. Kailangan namin ng chili flakes. Binili ko yung ganito kasi yung lalagyan ng una namin chili flakes, hindi ko tinapon. Dalawang mangga. It was 2 for $5. Meron pa tayong isang mangga dito. Tatlo na yung mangga natin. Kainin natin itong isa. Ngayon. And then, I got spinach. Para ano ko guys, ilagay ko sa smoothie ko. Kasi healthy yung spinach, diba? And then, we got avocado din. Gusto ko din mag-avocado smoothie one time. And then, we got watermelon. Perfect yung watermelon. Ngayong, lalo na ngayon na sobrang init na guys. Perfect to pang snack ba? Yan, puno na ulit yung fridge natin. And then, we got dalawang klase ng frozen fruit. So, we got watermelon. And then raspberry. Yan. Naka-half price kasi to. Alright, last bag. Last bag. Ito na yung, what do you call this? Cereal ni Dan. Is this a healthy one? Yes. You show. High in whole grain. 20% of your daily protein. Ito guys. Ito lang tapos milk. Yung kinakain niya sa morning. And yung ating buto-buto, pakuluan na natin to kasi it takes time. Ayaw ni Dan sa mga ganito. Pang-aso daw. Pero masarap to, uy, sa nilaga. 3 steak para kay Dan. Dinner daw niya steak. Ayaw na yun yung mga rice meals ko kasi daw, hindi maganda sa kanyang, belly. And dalawang, yung chicken ba? Ito yung lulutuin ko para bukas. Oh, uy, punong-puno na yung fridge natin. Banana! Dalawa lang yung kinuha ni Dan. And then, chia seeds. Gusto ko siyang guys, i-mix sa aking smoothie. Hala, uy, bakit ganito ako kabasa? Saan to galing? Hala, babe! Oh my gosh! What? Yeah! Fudge! Oh shit, that's a waste. What happened? I don't know. Oh, I just put it in the sink and just wash everything off. Sa banana mo, buti na lang sa plastic, sa labas lang. Bananas are alright. Just take out a plastic bag, put a plastic bag away. The tip of the bag for your roll. Be careful. Actually, I'll cut that off. Ganito na rin yung itsura ng ating guys, nilaga. So, naglagay ako ng onion. Tapos, nilagay ko na yung beef agad-agad. Kinat ko siya into ganyan kalaking pieces. Kasi kanina, ang laki eh. Riyas, tingnan nyo, ang daming laman, diba? Tapos, lang doon? $1.49. Sobrang mura lang. So, yan? Mga, ba yan? Mga 50 pesos, 60 pesos lahat. Naka-sale din kasi siya. Kasi ma-expire na. Pero hindi pa expired. So, niluto naman natin agad-agad. Diba? Nilaga. Yan. Lalagyan ko yan ng patis at saka pepper. And then, lalagyan ko din ng tubig. Tapos, pakukuluan natin hanggang malambot yung natin. Nilaga. Or baka. Guys, malambot na tong beef. Kakalagay ko lang ng carrots. And, hiyaan ko lang siya dyan para lumambot yung carrots. Tapos, mas lalo pang lumambot yung beef. But, looks like that. Nilutuan na ako nito ng rice. Ito, ready na din siya. Ilagay mamaya. Nakalimutan kong bumili ng patatas. So, walang patatas. Okay lang yun, no? Okay lang yun, guys. Cover natin. Hintayin natin na yung mga ilang minuto. Malambot na yung carrot.
carrots. Nilagay ko na din yung sili, guys. Nakalimutan ko, may sili pala tayo. And alam nyo, nakalimutan ko yung ating ginger. Di ba bumili ako ng ginger para dyan? Wala, nakalimutan ko. Nung nasa shop kasi kami, sinearch ko kung paano lutuin yung yung nilagang baka. Tapos nakita ko yung recipe na hindi panlasang Pinoy. Yun yung sinunod ko. Sabi ko, may ginger. Tapos nung nandito na ako, yung pinanood ko kay panlasang Pinoy, walang ginger yung kay panlasang Pinoy. Anyway, wait, hugas muna tayo ng kamay. Lagay natin ang ating cabbage. Kasi luto na to, guys. Tom Jones na ako. Kumain ako ng mangga kanina. Ano na ako, guys? I will do my best. Though, hindi naman ako ganun kasama. Sama talaga. No, when it comes to eating, like, hindi naman ako kumakain ng masasamang pagkain. Like, sobrang minsan lang ako nag-chips. Paminsan-minsan lang din ako nagso-soft drinks kapag umaalis lang. So, kapag nasa bahay, talaga ako, okay talaga ako. Tapos, minsan lang din ako nagno-noodles, which is bad for your health. So, hindi naman ako ganun pero tinatry ko pa rin na i-completely eliminate siya. Gusto ko sanayin yung sarili ko na hindi na mag-crave ng mga ganun. So, kapag nagugutom, prutas yung kinakain ko. Or mag-smoothie ako. So, kanina, nagutom ako. And usually, kapag nagutom ako, guys, before paluto yung ulam ko, it's either hinihintay ko na maluto yung ulam ko. So, sobrang gutom na gutom ka na. Or, kumakain ako ng chips. So, kanina, hindi ako kumain ng chips. Hindi ko din hinintay na maluto to. Kumain ako ng mangga. Guys, i-close ko na tong vlog. Thank you guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Be good. Bye. Good night. Mwah.